A blessed day to everyone. Welcome here in our Empowering Moment Daily Devotion, Your Daily Hope. My name is Pastor Darrell Nacario. Kumusta na po kayo mga kapatid? Again, a blessed life to each and every one of us. Ang Biblia po ay isinulat para po sa ating ikatututo. Hindi po lahat ay para sa atin yung Biblia. Pero yung Biblia po ay mayroong principles na pwede po nating matutunan na ating pwedeng i-apply sa ating mga buhay. Kagaya na sinasabi ng Romans chapter 15 beginning verse 4, "For whatever things were written aforetime were written for our learning, that we through patience and comfort of the scriptures might have hope." Isinulat para sa ating instruction, para sa ating ikakatuto. Kaya sa ngayong araw na ito ay ating pag-uusapan lessons from the life of Jonah. Lessons from the life of Jonah, part 1. Si Jonah inutusan ng Panginoon na pumunta ng Ninive. Ngunit itong si Jonah ay hindi sumunod at pumunta siya ng Tarsis, sumakay ng barko, nagpakalayo-layo sa Panginoon, at along the way, sinusundan siya ng Panginoon, at doon nakaranas siya ng matakas na bagyo, at to the point, alam natin istorya, siya itinapon sa dagat. At kalaunan ay pumunta rin ng Ninive. So, yung maikling istorya yan ay mayroong pong lessons na dapat po nating matutunan. Anong lessons ang dapat nating matutunan sa buhay po ni Joshua upang tayo po ay magkaroon ng tinatawag na direction at hindi tayo magaya kay Jonah? First, number 1. Ano nga po? First, number 1 pa. Ang unang lesson na dapat nating matutunan sa buhay ni Jonah ay ito. You are free to choose, but you are not free from the consequences of your choices. Again, you are free to choose, but you are not free from the consequences of your choices. Pwede mong piliin anumang bagay. Meron kang kalayaang piliin yan, pero tandaan mo, hindi ka malayang pumili ng mga konsekwensya na daranasin mo sa buhay. Si Jonah hindi po nakapili ng konsekwensya ng dinanas niya sa buhay. Kagaya po rin ng ating pong mga ninunong si Moses or si Eva at si Adan. Hindi po sila nakapili ng consequences. Lahat po ng ating choices, lahat ng ating decision ay mayroon pong consequences. It's either good or bad. Kaya choose good things. Makita nyo rin po yung nangyari po sa mga lessons in the Old Testament in the past. Si David ay malaya niyang piliin na siya magkasala sa Panginoon, pero hindi siya malaya na hindi tumanggap na tinatawag nating mga bad consequences. Alam na alam po naman natin yan. Kaya ang lesson na matutunan natin sa buhay ni Jonah, you are free to choose but you are not free from the consequences of your choices. So, ngayong umaga, mas piliin mo yung good consequences. Mayroong bad consequences and mayroong good consequences. Another thing na lesson nating matutunan sa buhay ni Jonah, number 2, your choices will dictate the life you live. Your choices will dictate the life you live. Sabi nga po ni John Wooden, ito ang sabi niya, there is a choice you have to make in everything you do. So keep in mind that in the end, the choice you make makes you. What you do today determines your tomorrow. Kung anong ginagawa mo ngayon, it will determine your tomorrow. Kaya nga, yung choices mo ngayon, napaka-importante. Ang Diyos ay nagbigay ng mga pagpipilian sa Deuteronomy chapter 30, verse 15 to 20. Ang sabi ng God, the covenant-keeping God na si Yahweh, "See, I set before you today life and prosperity, death and destruction. For I command you today to love the Lord your God, to walk in obedience to Him, and to keep His commandments, decrees, and laws. Then you will live and increase, and the Lord God will bless you in the land you are entering to possess. But if your heart turns away and you are not obedient, and if you are drawn away to bow down to other gods and worship them, I declare," sabi ng God, "I declare to you this day that you will certainly be destroyed. You will not live long in the land you are crossing the Jordan to enter and possess." Verse 19, "This day I call heavens
and earth as witness against you, that I have set before you life and death, blessing and curse. Now choose life, so that you and your children may live. Verse 20. And that you may love the Lord your God, listen to his voice, and hold fast to him. For the Lord is your life, and he will give you many years in the land he swore to your fathers, Abraham, Isaac, and Jacob. Ang Diyos ay nagbigay ng mga pagpipilian. Sabi ni Lord, choose life. Mayroong death, mayroong life, may prosperity, mayroong curse. Pero ang sabi ng Panginoon, choose life. Piliin po natin ang buhay. Piliin po natin ang sumunod sa Panginoon. Kagaya ng sinasabi natin sa point number 2 natin, na lesson sa buhay ni Jonah, your choices will dictate the life you live. Kung ano ang decision mo ngayon, kung ano yung pinipili mo ngayon, sabi natin kanina, may kinalaman yan sa iyong patutunguhan. Kaya mainam na piliin mo yung kagustuhan ng Panginoon rather than sa iyong kagustuhan. At number 3, puntahan natin yung lesson na matutunan natin sa buhay ni Jonah. Your decision can affect the lives of other people. Your decision can affect the life of other people. Si Jonah ay tumakas sa Panginoon, sumakay ng barko. Ang sabi ng Jonah 1:5-6, Then the mariners were afraid, and each cried out to his God, a small God. And they hurled and cargo that was in the ship into the sea to lighten for them. Tinapon nila yung kanilang mga karga para po gumaan yung barko, para hindi lumubog. But Jonah had gone down in the inner part of the ship and had lain down and was fast asleep, natutulog. So the captain came and said to him, What do you mean, you sleeper? Bakit ka tulog ng tulog? Arise, call out to your God. Perhaps the God will give a thought to us that we not perish. Gumising ka, malulunod na tayo, lulubog na tayo. So dito natin makita that your decision can affect the life of other people. Kaya be very careful sa decision na iyong gagawin. Like for example, mag-aasawa ka na hindi kalooban ng Panginoon, it will affect other people. It will affect also your life. It will affect your tinatawag nating testimony. Kaya piliin po natin yung makapag-aapekto ng maganda. Tingnan nyo po, ulitin ko the Old Testament. Example po natin dyan ay tinatawag natin na si Abraham. Sumunod agad kay Lord. Ano po yung epekto? Yung epekto niya, nakadamay tayo. Kaya si Abraham ay nananampalataya, at sabi ng Biblia, sino mang nananampalataya sa ating Panginoon ay tinatawag na Abraham seed according to by faith, sabi ng Biblia. Yun namang negative ay tinatawag natin na si Adam and Eve. Lahat ay nagkasala sa harapan ng Panginoon. Kaya nga, your decision can affect the lives of other people. So be very careful sa decision making. Sa pag magdidesisyon ka, lagi mong ulitin at isipin, ito ba ay makapagbigay ng karangalan sa Panginoon? Maaapektuhan ba nito ang aking testimony? Maaapektuhan ba nito ang ibang tao? Kapag hindi, maapektuhan ng mabuti, do it for the glory of God. And number 4 na ating matutunan sa buhay po ni Jonah, you cannot escape or hide from God. Akala ni Jonah makapagtatago siya sa Panginoon. Akala niya makakatakas siya sa utos ng Panginoon na binigay sa kanyang responsibilidad. Anong sabi ng Jonah chapter 1, verse 1? Now the word of the Lord came to Jonah, the son of Amittai, saying, But Jonah rose to flee the Tarsis. Ano po? Nasa verse 3 na agad tayo tumalon. From the presence of the Lord, he went down to Joppa and found a ship going to Tarsis. So he paid the fare and went down into it to go with them to Tarsis, away from the presence of God. But the Lord hurled a great wind, nagpadala ng malakas na hangin. Sa dagat, there was a mighty tempest on the sea, so that the ship threatened to break up. Talagang halos masira. So dito natin makikita ang lesson sa buhay ni Jonah. We cannot escape or hide from God. Yung responsibilidad natin, dapat hinaharap po natin, hindi natin tinatakasan. Kahit anong kasalanan ang gawin natin, wala pong maitatago sa Panginoon sapagkat lantad lahat sa harapan ng Panginoon. Huwag nating lokohin ang ating sarili na anumang ating ginawa
ayan ay aanihin po natin. Tandaan po natin, di po tayo makapagtatago sa Panginoon. Sabi nga po ng maraming tao doon sa verse 10, "Then men were exceeding afraid and said to him, 'What is that you have done?'" Ano ba ang ginawa mo? Ba't nadadamay kami sa iyo? For the men knew that he was fleeing from the presence of the Lord because he had told them. Ay napilitan siyang aminin na siya'y tumakas sa Panginoon. Kaya nga, tandaan mo, hindi ka makakatakas at makapagtatago sa ating Panginoon. Kaya it's better for us na aminin natin kay Lord lahat ng ating kahinaan, lahat ng ating kasinungalingan, at lahat ng ating kasalanan, sapagkat ang Diyos ay mapagpatawad at hindi tayo makapagtatago sa ating Panginoon. Tandaan natin sinabi ng Biblia sa Psalms 139:7-12, "Where shall I go from your spirit? O where shall I flee from your presence? If I ascend to heaven, you are there. If I make bed in Sheol or hell, you are there. If I take wings on the morning and dwell in the outermost part of the sea, even there shall lead me, and your right hand shall hold me. If I say, surely the darkness shall cover me, the light about me be night. Even the darkness is not darkness to you. The night is bright as the day, for the darkness is as light with you." So sa madaling salita, wala talaga tayong maitatago sa ating Panginoon. Lahat po ay alam, kita ng ating Panginoon. Sinisiyasat ng Diyos ang ating buhay, alam niya ang ating lihim, saan man tayo magpunta, hindi tayo makakatakas sa Panginoon. Huwag na huwag po nating ilagay sa ating isip na pwede nating pagtaguan ang ating Panginoon. Huwag na huwag nating ilagay sa ating isip na tayo ay makakatakas sa Diyos. Hindi ho tayo makakatakas sa Diyos. And last but not the least, dito sa ating part 1 lesson sa buhay ni Jonah, number 5, last but not the least, susunod po yung part 2. Deliberate disobedience will bring great disaster in your life. Again, deliberate disobedience will bring great disaster in your life. Anong disaster na dapating sa kanya? Great winds, great storm, to the point masira yung barko, nadamay pa yung iba. Tandaan mo ito, kapag hindi ka looban ng Panginoon, it will destroy you. Pwede ka nitong sirain. Kapag kakalooban ng Diyos, it will build you and develop you. Kaya nga, it's better for us to obey God. Sapagkat ang sabi ng Biblia 15, verse 22 ng 1 Samuel, obedience is better than sacrifice. Ang sabi naman ng Isaiah chapter 1, 19 and following, if you are willing in obedience, you will partake the best of the land. Always remember this. Obedience brings blessings. Disobedience brings great disaster. I rather obey God than to obey my will, because obedience to God makes me whole, but disobedience to God makes me what? Destroy. Pwede akong sirain ito sapagkat ayaw ng Panginoon na tayo hindi masunurin. So ngayong araw na ito, remember the 5 lessons from the life of Jonah. Uulitin natin. You are free to choose, but you are not free from the consequences of your choices. Number 2, your choices will dictate the life you live. And thirdly, your decision can affect the lives of other people. And number 4, we cannot escape or hide from God. And number 5, deliberate disobedience will bring disaster in our life. Deliberate disobedience will bring disaster in your life. So today, matuto tayo sa buhay ni Jonah at hindi po biro ang tumakas sa Panginoon at hindi tayo maging responsable. Now, in our empowering moment today, I pray to God na ikaw ay na-remind, na-realign, na-refocus, na-revive, na-rebuke, at higit sa lahat, tayo ay magbalik loob sa Panginoon. Return to God.
bago mahuli ang lahat. Let us pray. Ama namin sa langit, pagpalain niyo po ang bawat isa na nanood nitong empowering moment na ito. Dalangin ko po na remind kaming lahat at tulungan mo kami, Panginoong, sumunod sa iyong kalooban, hindi ang aming sarili ang masunod. Ito po ang aming panalangin sa tanging pangalan ni Jesus at ang lahat ay magsabi ng malakas na Amen. Maraming salamat po sa inyong panonood ngayong araw na ito sa ating empowering moment, our daily devotion, your daily hope. I pray na ito po yung nakapagbibigay ng pagpapala sa inyo at kalakasan. Kung meron po kayong nais ipanalangin, don't hesitate to PM me. Don't hesitate na kayo po yung mag-comment. At kung kayo po na-encourage, please share this video sa inyo pong wall para po marami pa po ang makapakinig at marami pang matuto at ma-remind, ma-empower po ng salita po ng ating Panginoon. Sa wakas mga kapatid, dapat maging laman ng isipan ang mga bagay na kapuri-puri, kagalang-galang, kaibig-ibig at karapat-dapat. Isagawa ninyo ang inyong lahat ng narinig at natutunan at tinanggap. At kung magkagayon sa inyo ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan. Sa Diyos Ama ang papuri, sa Anak at sa Banal na Espiritu Santo, humayo tayong taglay ang kalakasan at kapangyarihan na nagmumula sa Diyos. Tayong lahat ay magsabi ng malakas na Amen. Amen and Amen. Pagpalain po kayong lahat ng Panginoon, mga kapatid, at tayo po'y humayo na taglay ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Sole Deo Gloria, to God alone be all the glory. Bye-bye. God bless you. See you again tomorrow, God willing.